Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Janice's Secret File. Si Janice na sa kanyang panaginip ay naipakulong niya ang kanyang asawa. Pero yun pala, mangyayari talaga sa totoong buhay. Na naipakulong niya. Hindi nga lang ang kanyang asawa, kundi ang kanyang kinakasama, ang kanyang boyfriend dahil sa sinasaktan siya nito, binubugbog siya nito, nasakal pa minsan. Pero ngayon, magkasama pa rin sila sa iisang bubong. Masaya naman daw sila. Lalong-lalo na kapag nag-a-agree siya sa lahat ng mga sinasabi ni Eric na kinakasama niya na jowa niya. Basta oo lang siya ng oo, agree lang siya ng agree dun sa kanyang kinakasama. Maayos ang lahat, walang bubugang magaganap. So pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Chris Mendoza. Tama ang ginawa mo na naipakulong mo ang kinakasama mo dahil masyado siyang mapanakit. Sana umalis ka na dyan. Sana ganun kadali, no? Eto naman ang sabi ni Sid Ong de Guzman. Dapat ipakulong mo yung kumag na Eric na yan. Hindi siya tunay na lalaki. Tama yung tapos na kayo simula nung sinaktan ka niya. He is a big red flag. You deserve a good man. You deserve to be happy. You shouldn't settle for anything less. By the way, shout out po kay Echo at sa LCR Scanning Boys, DJ Rocky, our favorite DJ from Sid Ong de Guzman. Tro! Alam mo, gusto ko yung sinabi niya noon na tapos na kayo o tapos na kami nung simulang sinaktan niya ako. Merong ganon. You are still in a relationship pero detached ka na sa partner mo. Alam mo na tapos na yung relasyon ninyo. Humahanap ka lang ng tamang timing o tamang pagkakataon para makaalis doon sa relationship na yun. Anyway, ito naman sabi ni Bernard Laurejas. Nako, baka hindi masyadong mataas ang respeto niya sa sarili niya. Kaya kung sino-sino ang hinahanap niya. You don't need to search for a guy para ma-fulfill o makumpleto ka. You just need yourself. Ay, may ganun. You just need yourself. Pa-shoutout po kay Rosie Aguilar at Tatay Rusting Aguilar. Keep safe and have a good day. Thank you, Bernard Laurejas. Ito naman ang sabi ni Tin Rivera. Sobrang sakit naman nung storya. Sinaktan ka na biktima ka. Nakakagalit. Pero sana ay makaalis ka na dyan. Shoutout po sa Team Rocketeers. Team Sawi, ingat kayo palagi. Charles Sancho says, violence against women and children, pero imprisonment 3 days lang. Payag ka nun? Kung ako kay sender, tama na ang pagpapakamartir sa nananakit sa'yo. Lumayo ka na sa kanya at kung ipakulong mo uli siya, dapat life imprisonment na. From Charles Sanko. Ito naman ang sabi ni Katrina San Jose. Before dating someone, alamin mo muna kung masipag ba siya sa trabaho or kung maganda ang background niya. Naging sugar mommy ka na niya. Nagsama lang kayo, nag-resign na siya. Huwag sunggab ng sunggab. Makita mo lang na gwapo, macho, Gina G ka agad. Ang pag-aasawa, may 3 kategorya yan. Sa una, sa asawa. Pangalawa, sawa na. Pangatlo, one na. Huwag mong hanapin sa iba yung happiness. Magmumula yan
dapat sa sarili mo. Huwag puro sa dating app humanap, marami naman dyan. Sa mga singles out there, don't rush things, darating din yung taong iiwan ka uli. Charot! With Darot, grabe naman kayo sa taong iiwan ka ulit. Ang dami pa pong nakikinig sa ating secret file for this afternoon. Sa totoo lang, ang dami pong naaawa sa secret file sender natin na si Janice. Sino ba naman kasing hindi maaawa sa kanya? Binubugbog siya ng kinakasama niya. Di sana hindi ka na lang pala nakipag-iwalay dun sa asawa mo. At least yun, hindi ka binubugbog. Kasi lagi naman siyang wala. Hindi ka naman priority. Ay, bakit ganyan naman yung mga napipili mong mga lalaki sa buhay mo? Bakit naman din ang bilis-bilis mong magdesisyon? Binuhin mo? 3 buwan pa lang kayong magjowa, biglang nagpakasal na kayo agad. Kahit ako yung nanay mo, magtatanong din ako sa'yo eh. Bakit? Anong pumasok sa isip mo nagpakasal ka agad? Nothing against people or couples or married couples na nagpakasal agad after 1 month of getting to know each other. Trip nila yun bakit naman hindi? Pero, may caution yan. Kumbaga may babala. Kung may babalo, may babala. Charot, with Darot. May babala. Hindi porke lagi kayong magkasama ng 30 days, isang buwan, 31 days. Ibig sabihin nun, kilalang kilala mo siya ng labusan. At hindi rin naman porke 3 taon na kayong magkarelasyon, ibig sabihin, kilalang kilala mo na siya ng lubusan. O 10 taon pa, 25 years. Ang tao po, patuloy na nag-e-evolve. Minsan, yung pag-e-evolve niyan from mabuting tao to masamang tao. O minsan naman, from masamang tao to mabuting tao. Or minsan naman, from mabuting tao, mas lalong naging mabuting tao. Depende. It's a never-ending process of self-development or self-growth. Yun yung nangyayari sa buhay ng tao. But you have to really be sure of your commitment to a person. Hindi yung kapag naikasal ka o kayo naging magjowa na kayo, sige bukas, pag hindi na ako nakaramdam ng spark, ayoko na. Is that how you define commitment? Ano bang definition mo of a relationship? Pag di na nag-work sa'yo to, sige bibitaw na ako agad. O kapag di kami nagkikita madalas, okay, bitaw na rin ako. Anong action steps mo para ma-work out yung relationship? Meron ba? Kung binubugbog ka, meron pa ba? So first things first, napakabilis mong nagdesisyon sa buhay mo. Sabi nga ang magbilis magdesisyon, ang nagmamadali, mas nagkakamali. Sana kinilala mo pa. Tiningnan mo pa kung paano magalit tong taong to. Pikunin mo. Tingnan mo kung paano niya i-handle yung mga bagay-bagay sa buhay ninyo. Kumbaga, bigyan mo ng konting panahon para makita mo. Observe yung pagkatao nitong taong to. Personality, character. Ano ba yung set of values na meron to? Tsaka ikaw, tingnan mo rin yung sarili mo. Point number 2. Ano bang set of values yung meron ka? What do you want in a relationship?
Gusto mo ba ng pangmabilisan o gusto mo ng pangmatagalan? Kung naghahanap ka ng the one, pwede namang makita yan sa dating apps. Marami akong kilala, mga kaibigan ko pa actually, na nakatagpo ng kanilang dawan sa dating app. Pero yun ay dahil aligned yung values niya doon sa naging partner niya. Pero kung hindi aligned yung values na yun at doon ka lang nagbabase sa pogi siya, macho siya, yung very aesthetic lang, panlabas na anyo lang, ay, I don't think magtatagal yun. Hindi pang long term yung tinitingnan mo. Very physical ka lang. Although, sino ba namang tao yung gustong jumuwa ng pangit, 'di ba? Sino ba namang tao yung gustong mag-asawa ng pangit? Siyempre gusto mo paggising mo sa umaga, yung unang makikita mo, pleasing naman sa mga mata, hindi yung parang gusto mong tirisin lahat ng mga pimples sa mukha. Yung mga, depende, 'di ba? Depende. So, may preference tayo. Pero ano ba yung non-negotiable mo, girl? Ano ba yung negotiables mo? Na-define mo ba yan sa sarili mo bago ka jumuwa? O baka kung sino lang yung nagpakita sa'yo ng motibo tsaka nagpakita ng embutido, yeah, laglag na panty mo. Ganon. Huwag ka mag-ganun. Or, sige, kung push mo yan, sige, push mo na yan. Sarili mo naman yan kung yan yung gusto mo talagang gawin sa buhay mo. Pero gusto mo ba yung nasasaktan ka? Gusto mo ba na nasasaktan ka emotionally, mentally, and physically? Siyempre hindi, 'di ba? Kung tutuusin, nakakaawa yung sitwasyon mo, nakakaawa ka. Pero ikaw na rin yung gumawa sa sarili mo niyan because you allowed this person to hurt you. Alam ko nag-aantay ka na ng timing. Alam mo sa sarili mo na tapos na kayo sinimula nung sinaktan ka niya. Pero hanggang kailan at hanggang saan mo pa aabutin yan? Wala ka na bang ibang mahihingian ng tulong? Tsaka bago ka sana mag-dating app ulit? Check mo muna yung sarili mo. Kasi yung pagmamahal na hinahanap mo, minsan hindi yan dapat manggaling sa ibang tao. Dapat manggaling sa sarili mo. Para kapag nawala yung nagbibigay sa'yo ng pagmamahal, hindi ka kulang. Walang kulang, walang natanggal sa iyo. Kumbaga yung nadagdag na pagmamahal na ibinibigay sa'yo, nawala lang. But it was just an additional love from other person. Hindi ka nagkulang, hindi ka kulang. Filled pa rin yung love tank mo, kumbaga. At yun yung panghahawakan mo. Para hindi ka physically sinasaktan, hindi mo inaalaw na physically sinasaktan ka. For sure yung mama mo na nasa Pilipinas, kung alam lang niya yung nangyayari sa'yo, sabihin niya yan, uwi ka na dito sa Pilipinas. And at some point, naintindihan din kita kung bakit ka nagkakaganyan. Kasi parang feeling ko deprived ka of love. Nabigyan ka ba ng tamang pagmamahal ng tatay mo, ng nanay mo? Alam mo yon, feeling ko may childhood trauma to eh. Kumbaga pag lalaliman pa natin yung pagtingin dito, hindi po ako psychologist or parang psychotherapist. Pero feeling ko lang, ang laking bahagi ng childhood mo sa nangyayari ngayon sa buhay mo. So kung kinakailangang humanap ka ng tulong mula sa ibang tao na eksperto sa larangang ito, gawin mo. Dahil as of the moment, walang ibang makakatulong sa sarili mo kundi ikaw lang mismo.
sana hindi ka mamatay. Real talk lang. Hindi ko alam kung saan naabot si Eric sa pambubugbog sa'yo, pananakit sa'yo, pananakal sa'yo. Pero sana hindi naman umabot dun sa parte na hindi ka na huminga bago ka pa makaalis dyan. Makakaalis ka nga pero nasa ibang lugar ka na. Sana hindi umabot sa puntong yun. Our prayers, bibigay namin sa'yo yan. Sana maging okay ka. Sana maging matapang ka. Sana bumangon ka na. Sana magdesisyon ka na. Kung dati nagdesisyon ka ng napakabilis sa pakikipagrelasyon, sana this time, dito mo na i-apply yun. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say BRB, as in bathroom break, you're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyang number 1 sa mga pet malung gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Janice's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!